Ngayon po ay mapapanood natin kung paano mag-register online sa SSS at kung paano natin makikita ang ating mga kontribusyon nang di na pumupunta sa alinmang SSS branch. Lahat po ay maaaring mag-register as long as mayroon na pong naisubmit na iwan or meron ng hawak na SSS number slip. Una po ay type natin ng sss.gov.ph sa ating mga browser. Check lamang po ang box at i-click ang submit. Pumunta po tayo sa kanang parte ng page at i-click ang member. Pindutin ang not yet registered in my SSS. I-click lamang po ang box at i-click ang proceed sa ilalim na parte ng page. Ngayon, pipilapan na po natin ang form. Una ay ang CRN o SS number. Ito po ay matatagpuan sa kanang parte sa taas na bahagi ng ating iwan. Sunod naman po ay ang ating email address. Siguraduhin pong mabubuksan natin ang ating email sapagkat dito sila magsasend ng verification link. Type pong muli ang inyong email address upang makasigurong tama ito. Alala lamang po, ang lahat po ng impormasyon na ginamit sa bidyong ito ay sample lamang. Hindi po ito ay sinubmit mismo sa SSS webpage. Sunod naman po ay ang preferred username. Siguraduhin pong madali niyong matatandaan ang inyong gagamiting username. Ang sumunod po ay ang apelyido. Ating pangalan at gitnang apelyido. Sunod naman po ay ang ating petsa ng kaarawan. Sunod ay ang ating address sa Pilipinas. At maaari ang ating permanent resident address ang ating ilagay dito. Pumili kung kayo ay nasa Manila o sa probinsya. Naman po ay pumili kung saang munisipyo kayo sakop. Sunod naman po ay kung saan kayong barangay sakop. Sunod naman po ay ang foreign mailing address o kung may address po kayo sa ibang bansa, pwede nyo rin pong itong ilagay. Sunod po ay pupunta naman tayo sa registration preference. Mamimili po tayo kung ano po ang gusto nating i-input. Pwedeng savings account number, mobile number nung nagpa-register tayo sa SSS, UMID card, employer ID number or household employer ID number, paid payment reference number, payment receipt transaction number. Ito po ang pagbabasehan nila kung ang na-input natin na impormasyon ay parehas sa data na nasa system na nila. Pipiliin ko po ang employer ID number. I-type po ang employer ID number.
I-click ang box na I'm not a robot. Check po ang lahat ng information na inyong itype. Kailangan po ay walang mag-warning sa kanang bahagi ng page. Kung na-check nyo na po lahat, i-click na po ang submit. At ganito na po ang lalabas sa inyong screen. Sunod naman po ay i-check ang inyong Gmail kung nag-email na po ba sa SSS. Buksan ang email at i-click ang click here. Magdadirect po ito sa webpage ng SSS. Nakalagay po dito to activate your My SS account and nominate your preferred password. Please enter the last 6 digits of your CRN or SS number you entered in My SSS registration. So, ilalagay lang po natin yung last 6 digit ng ating CRN or SS number. At i-click ang submit. Nalagay po dito na pwede tayong gumamit ng 8 hanggang 20 klase ng letra at numero bilang ating password. At kailangan po ang ating password ay magsisimula sa letra at hindi po pwede ang mga special characters tulad ng asterisk, underscore, slash, period o comma. Siguraduhin lamang po na madali niyong maaalala ang inyong gagawing password. Tapos i-type ang inyong napiling password, i-click ang submit. At ganito na po ang lalabas sa webpage. Sunod naman pong pindutin ang inquiry at hanapin ang contributions. Makikita po natin dito ang ating buwan ng hulog. Diyan na po natatapos ang ating tutorial kung paano gumawa ng online SS account at mag-check ng contribution.